Hello world! Hello po mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa Alaminos, 100 Island. Papasyal po tayo ngayon dito mga kababayan ko. Matagal na po ako hindi nakapunta rito mga kababayan ko. Kaya kahit na nung Christmas, hindi po tayo nakapunta. Dahil may mga trabaho din po tayong ginagawa. Sa ngayon, dito po tayo nagsimba kanina sa St. Joseph Parish Church ng Alaminos City, Pangasinan, Philippines. Ayan. Maganda po rito. Ang last na pagpasyal namin dito, nung matagal na po before pandemic pa po. Actually, marami pong naapektuhan sa pandemic. Dahil syempre, natatakot po tayo sa ating kaligtasan, sa ating buhay. Kaya ganoon po, hindi po tayo nagkagala-gala. Maganda po dito ngayon, nag-i-improve. Matagal po ang ating Christmas na celebration dito. Dahil ito po ay hanggang February. Yan, open po ito, no fee. Tuwang-tuwang mga bata, Ganda, di po ba? Mga kababayan ko, miss nyo na po ba ang Alaminos City? Yung mga taga-ibang bansa, ang ating mga OFW. Mabuhay po kayo lahat. Shout out to all sa mga kaibigan po natin na OFW. Sa Canada, sa Hong Kong, sa iba pang lugar. Pag-ingatan po kayo ng Diyos, mga kababayan ko. Ito po ay ginawa na para sa mga bata to Plastic po ito na material. So, yan, ganda, no? Nag-improve po ito. Dito ako. Nung after pandemic, ginagawa na po ito. Kung hindi po nag-pandemic, matagal na po ito dapat na matapos. Yan, open po ang picnic po natin na tables. At yan. Shout out po sa lahat, mga kaibigan po natin, mga kapwa YouTube creator. Mabuhay po kayo lahat. At tuloy-tuloy lamang po ang ating paggawa ng valuable content. Salamat po sa mga nag-subscribe, nagtitiwala po sa ating channel, Filipino TV, Filipino Life Stories. Sa atin po to mga kababayan ko. Kung ano po yung nasasakupan po natin at kaya po nating abutin, doon po tayo magbibigay ng share para po makita sa buong mundo ang ating lugar. Sa ngayon, nandito pa tayo sa Pangasinan. Part ng Luzon. May mga nagbebenta. Na-isolate na po sila. Kasi may ginagawa pa po dito And more money for a bunch of other apps? That really adds up. Meron pa po itong extension na for just hanggang doon. 189 pesos. It's like having all those and the entire world of YouTube on it. Under construction pa po yung banda doon. Mga kababayan ko. Malawak po dito mga kababayan ko. Yan po, yan. Mga ating mga kababayan, matyaga po silang nagbebenta ng kanilang hanap buhay. Doon pa. Tignan nyo naman po yung ginawa po dito. Tiles po ito. Mali yun yung pa yung watchtower po. Mga picnic ground. 100 Island.
Sa lookup po ito, I will give the description below. At napapagod yun. Hinihingal po ako. Sa totoo lang, nagmotor po kami kanina. Galing po tayo sa simbahan, so nagmotor po tayo kanina. Yan. Diretso po ito, mga kababayan ko. Pwede po kayong magdala ng inyong kakainin. Basta po itapon lamang po ng tama sa basurahan dahil bawal po. Ang mapapagalitan ay yung mga vendor dito. Yan, may mga basura pa sila. Basurahan. Oo, yan o. Oh, ang ganda. Yan o. Daan po tayo dito. Ganda. Ayan, o. Hindi po tayo nakapunta dito eh. Yung Christmas.